National Battle League, pansampung event, first event this 2017, TGI Resto Bar, Kampo Magingay sa parating na laban. Sa kaliwa ko, galing pa ng Dagupan City, Ripin Rap Squad, Public Army, Magingay para kay Ronzi. Mga nagtataka kayo kung sino ang naririnig. Bago na kasi ako, kaya ngayon nyo lang maririnig. Itutuloy ko to kasi ito ang aking hilig. Ako si Ronzi, sa inyo'y magpapabilig. Squad Production, Public Army, Triangulo, tsaka sa kay Josh Miguel, tsaka sa kay Daniela, tsaka kay Kajo. Sa kanan ko naman, galing pa ng Santa Barbara, Ripin Rock Styling Family, Magingay para kay Crazy Kid. Naaksaya lang paghihirap ng mga tinalaga sa eksena ng umiksena ay puro pabebe na at umiksi na sukatan o basihan ng malakas. Palabas ang palabas ng masabihang marahas. Yo, Styling, RSG, Mar, Tricks, tsaka Jericho, 775, ito ako, Styling Concepts, Kampo, peace. Talo na ako, sabi mo ha? Ayun na, nag-coin toss tayo. Mauna daw si Crazy Kid, so 90 seconds bro, Crazy Kid. Yo, palakpakan muna dyan, palakpakan muna para ganahan ng yung MCs natin dito sa araw. Yo, game. Game. Tang ina. Panestibay dito sa akin, di ka nakakabutin ng 8 o'clock ng Sunday. Tang, Nesty, 8 o'clock, Sunday. Alam kong di mo yun na puna kasi kinulang ka sa sense. Bumili lang ako kanina sa tindahan, nagkaroon pa ako ng intro na juice reference. Kampo game! Masyado na akong abala para mamusga. Hindi rin naman kita kilala, kaya ang manalo dito ay para saan pa. Pero kung sinukat mo yung kakayahan ko gamit ang iyong mga mata, dadagukan, putok na ganagupan. Pag sinabi niyang walang bars, ang taga Santa Bara nakaharap niya. Malabo mo kung matalo, nililinaw ko lang. Di naman sa nagmamagaling ako, sadyang mahina ka lang. Huli na ang lahat para sa'yo, inuunahan na kita. Nasa harap mo na yung bagyo, di ka na masasalba ng pag-asa. Kaya Ronzi, if you see K, you better run, boy. Ano daw? F-U-C-K-U, fuck you! Pagkakataan ko lang tunay na matindi itong umidulo sa buwang. Manok ka nila sa dagupan, pues sa'kin sisiw ka lang. Pagbato ka nila, pues sa'kin bagsak mo. Idol mo ba ko? Tang-ina mo, idol mo mukha mo. Wag mo akong utuin, putang ina mo, wag mo akong utuin. Hindi mo masasabayan yung tunog ko kasi offbeat ka pa rin. Tang-ina mo, Ronzi, mahina ka tol. Gusto niyo bang makakita ng tagahanga na pumapalag sa idol? Pues sa kanya niyo tignan. Dahil sa akin lang naman ang inyong masasaksihan ay kung paano mangwasak ng fan. Time. Okay, unang balat para kay Ronzi, palakpakan naman dyan oh. Alright, papagana lang. Okay, go. Yo, tandaan mo, hindi kita idol, yan ang tandaan mo. Hindi ako uto-ito, ikaw yung uto-uto, yan ang tandaan mo. Yo, bago ko mag-umpisa, palakpakan na muna pampagana. Yeah, maraming salamat sa mga pumunta. At maraming salamat din pala sa mga tropa na laging nakasuporta. Kaya game, pangalawang laban ko sa kampo, tinapat ako sa veterano. Pues ngayong gabi, wala akong pake kung manalo man o matalo. Kasi malaking karangalan para sa akin yung makalaban ko, ang isa sa mga veterano dito sa kampo. Kasi sa laban na to, oo, ako'y dehado, pero tandaan mo, hindi ako basta-basta magpapatalo sa isang katulad mo. Kasi tulad nga ng sinabi ko, nasa puso ang dugo ko, ang pagkadagupenyo. Kaya baliw na bata, kamusta? Balita ko, magaling ka. Pero wala akong pake kasi ako yung MC na pumapatol sa bata man o matanda. Dahil ang mission ko dito ay pumatay ng mga MC sa liga. Oh, hindi nyo ba napansin? Ang sabi ko, bata, kid, matanda, mukha. Oo, ikaw nga may bata sa pangalan pero wala naman sa itsura. Kasi itong kalaban mo, bagong salta. Freshman kung tawagin man nila, pero tandaan mo, kaya kung makipagsabayan sa katulad mong matanda, kaya tawagin mo kung kaider o kawa. Kaya mga bara ko, bakit kailangan ko pang laliman? Kung itong kalaban ko, lunod na sa mga linya ko lang nakababawan. Malalim, lunod, kid, welcome sa iyong kamatayan. Time! Hindi mo ako malunod, marunong ako lumangoy, fuck you! Okay, second round para kay Crazy Kid.
Ang dami mong sinabi, tang ina mo ang haba-haba ng oras mo. So, judges, sigurado yung napag-usapan natin sa group chat, talo na talaga ako. Ang ina nyo, ha? Ayaw ko sa inyo mag-judge nyo, ha? Yan, game, wait sige, ha? Tang ina mo, ang dami mong sinabi, parang ang sarap mo tuloy sa pakid. Parang sinabi mong kayang talunin ni Poy Center din si K-Jap sa flick top, man. Yan, yan. Yan. Kumuha ka muna, ito, pangaral lang. Kumuha ka muna ng diploma para may maipagmalaki ka. Huwag kang puro chika, Ron. Mga dala mo, puro hangin lang naman laman, kaya magaan. Chicha, Ron, tawagin mo kung Kid Kumatos. Masasapak kita pag nanggulo ka dito sa bar, Ron. Lumayas ka na sa kampo, di ka namin kailangan, meron na kaming sir, Ron. Tapos sabihin mo, lumayas na yung crazy kid kasi may crazy one na. Tangina, huwag mo nang tatangkain pa. Kasi pag ako nagbalot, ililibre ko siya. May kasamang yun, di ba? Yun. Nakita kita last time, naka-never give up ka na t-shirt habang may kalandian kang babae. Putang ina mo, porkit naka-just do it lang siya na damit, akala mo forever na kayo pare. Tang inan to, yung malnourished na yung chick mo dahil sa sobrang payat, maawa ka naman sa kanya. Porkit mo kalang stick, yung chick niya, akala niya, stick tuwan na rin siya. Kasi paano ba naman? Yung ilong ng chick niya, akala niyo sundalo. Kasi laging nakadapa. Flat-chested ka. Tapos yung puwet flat din. Parang napulpod. Alam mo, anong tingin ko sa chick mo? Plywood. Tangina, hindi mo siya inaalagaan na mabuti. Bakla ata itong hayop na to. Alam mo kung ba't mo nasabing bakla ka? Kasi mas straight pa siya sa'yo. Pero ang ginaganda lang naman ng pagiging malnourished ng chick mo, pare, pag may problema ka, isang text mo lang sa kanya, yung masasandalan mo, dalawa na. Harap likod pa, di ba? Ang ina, yung chick mo, dalawa likod. Yo, last rhyme. Baka magkademandahan na tayo. Sabihin mo sa nanay ng chick mo, pare, battle lang yan. Tsaka sa battle ko lang siya titirahin kasi ayaw kumantok ng kawayan. Time. Okay, second round para kay Ronzi. Hoy, Badaya! Lumampas ka na sa oras kung inang-ina mo ka! Kita-usap nga tayo. Alam ko marami kang nakuha sa akin na info. Kasi tropa mo din yung tropa ko. Tapos nag-comment ka pa sa post ko na wag na daw akong kabahan kasi ako na daw yung mananalo. Alam mo bang hindi ako naniwala sa mga sinabi mo? Tsaka bakit ko pa paniniwalaan yung makakalaban ko kaysa sa sarili ko? Bagkus mas ginalingan ko pa ang paganda sa'yo kasi ako yung MC na may tiwala sa sarili at may respeto sa bawat makakalaban ko. Hindi ako katulad mo na walang tiwala sa sarili at walang respeto sa bawat makakalaban mo. Kasi ako yung MC na tahimik lang. Pero kapag ako minalit mo, kaya kitang tapusin sa isang iglap lang. Kaya huwag kang mabigla kung isang pitik ka lang. Kasi parang ako yung babaeng binubuli sa pelikulang Carrie. Kaya tangina mo, isang pitik ka lang. Kasi lakas ko talagang matindi. Hindi mo kayang pigilan na parang buhawi. Kaya yung pangarap mong manalo, malabong mangyari. Kasi ngayong gabi ako ang magmimistulang hari. Dahil round 1 at round 2 ko palang pinatay na kita pre. Sinigurado ko hindi ka na aabot ng round 3. Kaya Sir Ron, pasensya na po kayo kung ito na muna yung muling laban ni Ronzi. Pero wag po kayong mag-alala kasi representing public army ang magwawagi. Kaya wala akong pake kung malakas ka. Malakas mo pa. Nagpahaba ka pa nga ng buhok mo dati, di ba? Akala mo siguro magiging kamukha mo si Daniel Padilla? Tanga! Nagmukha ka lang pinagsamang mukha ni Baby Gandang Hari at ni Vice Ganda! Time! Ako na yung maraming nakuha info. Sige, ikaw muna. Okay, last round. Para kay Crazy Kid. Nasa mo na. Nakita sabi niya ako daw yung kumuha ng maraming info. Pero yung mga sinasabi nito, halatang stalker sa Facebook mo. Utang ina mo, bakla ka ba? Tang inan to. Ang dami mong pati buhok mo, tinitira mo. Iglit ka lang kasi ikaw maraming kuto. At isa ba, yo, seryoso na, seryoso. Round 3. Round 3. Fuck you. Palokaan mo na. Ready na ba kayo mga mamat, mga sir? Kung si Plinchi mukhang cartoon model ng Sparkle, si Ronzi naman mukhang rapper ng Intergalactic Monster. Kahiriya ka.
Nagpahika-hika na kami dito sa liga sa pakikibaka. Yung iba nakikigaya o nakikiliga pero nanggagaya lang ng linya. Di ka aya-aya, mga pandaraya ng mga kasama ko dito sa liga. Kaya humihina yung imahe ng kampo kasi kayo rin humihila kaya nasisira. Di ba? Upang ina maggagaya lang ng linya tas ang sarap, lakas ng loob dumaan dito sa harap. Nakakahiya kayo, tol. Huwag nyo nang gagawin yun. Yun, balik tayo sa rounds ko. Roger, tang ina mo. Tumawa ka pa. Hindi ka magaling, tol. Hindi mo napagandaan yung round ko kasi kanina ko lang sinulat pero nakalimutan ko. Yun, hindi ka pa magaling. Bumalik ka muna sa ospital. Kasi ang abutin mo sa akin, pare, critical. At ikaw, yun. Gusto mo turuan kita? Ito, may birthday lang. Simulan mo pag-aralan simula hanggang sa dulot nun ay dulot nun ay bagong simula ng matauhang tao ka, hindi maling magkamali pero mali kung tanga ka. Kaya Ronzi, yung round 3 mo na sobrang haba, tangina, sana sa judges talo na yun. Wala namang birthday, okay na. Okay, last round para kay Aronsi. Okay lang. Hindi na kailangan mag-rebat. Yo, gang! Estilo ni Crazy Kid sa kampo. Naku, hindi dyan habang estilo ko bumabasag ng katahimikan. Sa'yo, bumabasag lang ng pinggan. Mga nais mong iparating, dito lang ay mai-Indian. Sobrang baho mo, pati ng estilo mo. Akala ko ikaw ay Indian. Gusto niyo ba ng real talk? May gusto lang akong sabihin. Nung magkasama kami neto, tangina. Nagnakaw ng Red Doors Incan sa 7-Eleven. Ililibre na sana kita kaso tangina, bigla kang kumuha at iyong ibunulsa. Utak mo at bulsa mo parehas. Kasi walang laman na dalawa. Mga lens mo, hindi man lang nakakapaso sa akin nagbabaga. Lahat ng mga punches may tama. Habang ikaw, ulo lang may tama. Pwes kapag ako nagpatama, hawak sa ulo, sabay uppercut sa iyong baba. Pagtumba, kuha ng tubo, pag-aapasin na walang sawa. Hanggang tuluyan ka nang mawalan ng malay sa sunod-sunod ko nasiba. Sa panggugulpi ko sa'yo, tuluyan ka nang mawawala sa katiluan. Magiging literal na baliw tong bata. Bulok na itlog, peke na rapper. Tapos pag ako nagparusa, ako'y mala Hitler. Dapat una pa lang, di mo na tinanggap tong laban, motherfucker. Kasi sa laban na to, ikaw yung maga-gangster. How ironic na Jason ang pangalan mo, pero ako dito yung Ibler. Lagi akong pumapalag, bibit ko lagi aking bayag. Minsan, bibit ko body bag sa mga aking binalibag. Ako'y walang takot na nanatili akong matatag. Sa sobrang tapang ko, tangina, napagkakamalan akong amputilayag. Pati sa akin tong halimaw, ako'y Malawan de la Cruz. Dedo ka sa akin ngayon kasi landas natin ay nag-cross. Laglag sa akin tong bata, inay nakunan na fetus. Ako ang magpapapasok sa'yo sa rehas. Ako si PO3 Ron Ziti La Cruz. Time! Okay, time. Kampong, mag-ingay kung nagustuhan ng laban na yun. Yun. Talo tayo. Ang boto, 5-0 para kay Crazy Kid. Wala ka na! Wala ka na, buta Happy birthday nga pala kay Chris Gelino. Happy birthday son. Yo, shoot po kay Boy 1GC Akma. Papaliwanag ko kung bakit nanalo si Crazy Kid. Kasi round 1, malakas talaga si malakas ang pinakita ni Crazy Kid. Yung kay yung kay Ronzi, okay naman kaso talaga kung isusumahin, mas malakas talaga yung kay Crazy Kid. Tapos round 2, yun, ganun pa rin, mas marami pa rin yung suntok na binitawan ni Crazy Kid kaysa sa kanya. Kasi siya mas mahaba yung setup, alam naman natin, makikita naman natin. Tapos round 3, doon lang nagkatalo pero yun, all 3 rounds ako. Ay 2 rounds, dalawang round. Ay first second kay Crazy Kid, third round kay Yung dis nga pala, yung tulad na sinabi ni JC, mas lumamang sarang sa punchline si Crazy Kid eh. Kahit na ang daming punchline ni pero mas lumamang si
si Crazy Kid. Round 2, kitang-kita naman, kuha-kuha talaga ni Crazy Kid sa round 1. Sa round 3, kung bumawi, yung ang kinulang na sayang, pero lakas na kaya round 2 ng Rosie nun. Kasi nag-choke si Kid, pero Crazy Kid. Yo, senior, binoto ko si Crazy Kid round 1 and round 2, tsaka round 3 kay Ronzi. Kasi yung round tsaka round 2 ni Crazy Kid, talagang makikita mo rin talaga yung mga ginawa niya yung setup niya eh. Tapos yung kaya niyang makuha yung attention ng tao, tapos kaya niyang magpatawa. Tapos kaya props kay Ronzi kasi lakas din ng mga pinitaw niya, talagang malatuto din. Tapos yung mga salita niyang ginamit talagang Crazy Kid. Yung nga pala mga pabayang syempre, binasi ko na lang sa buong performance, kaya mas maraming tumatak yung linya ni Crazy Kid kesa kay Ronski. Kaya kung talagang legit listeners kayo, alam nyo na yan. Yeah. Yo, what's up, Joshua, Billy Rap, Lilian, PFR, and Big Bang. Yo, kitang-kita naman sinabi na nila, Crazy Kid.